Kabanata 1456 Walang pinapayagan na umalis ngayon. Ipinadala ng swordsman si Tyson Wood sa labas ni Harvey York na may isang sipa. Nabigo kita, CEO York. Pinunasan ni Tyson ang dugo sa kanyang bibig, pagkatapos ay nagpupumilit na makatayo. Dapat kang umalis. Itatakip ko ang aking likuran. Ilang sandali ka lang sa sword camp. Marami pa ring mga bagay na hindi mo pa natutunan. Disente ka na sa magagawa mo nito. Inabot ni Harvey ang kanyang kamay at tinapik ang balikat ni Tyson. Sa bihirang okasyong yung ito, tuturuan kita ng isang pag-aaral ngayon. Nang inag si Tyson, ang kanyang mga mata ay napuno ng kasiyahan. Ang isang bagay na ikinalulungkot niya sa buong buhay niya ay umalis ng sword camp ng maaga. Upang makakuha ng isang pagkakataon upang kumuha ng isa sa mga arali ng Chief Instructor, si Tyson ay wala ng panghihinayang. Malamig na tumawa sa gilid si Stray Dog matapos marinig ang mga sinabi ni Harvey. Prince York, patay ba ang iyong utak? Alam mo ba kung sino ito? Siya ang hari ng mga sword sa walong Heaven King ng Star Table mula sa Bansang Jay. Paano ka maaaring maging kalaban niya? Maaari kang putulin sa kalahati sa isang swing niya lamang. Kalmadong tumingin ang King of Swords kay Harvey at sinabi, mayroon kang lakas ng loob. Gagawin ko itong mabilis para sa iyo ngayon. Ang kanyang talam ay itinuro sa direksyon ni Harvey. Si Tyson at ang iba pa ay nakaramdam ng hindi masabi na presyon sa sandaling ito. Iyon ang sagisag ng pagpatay sa hangarin. Kung iyon ang kaso, pagkatapos ay mabilis ko rin itong gawin. Ngumiti si Harvey nang hindi nagbibigay ng tuwid na sagot, pagkatapos ay kinuha ang espada sa kamay ni Tyson. Tingnan mo, Tyson. Ito ay kung paano mo ginagamit ang espada mula sa sword camp. Ipinakita ni Harvey ang kanyang hitsura ng isang guro. Ang King of Swords sa harap ni Harvey ay nagpapakita ng isang ekspresyon na malamig na parang yelo. Kailan nagpakita ang isang ordinaryong tao sa harap niya hanggang sa ganito? Ang King of Swords pagkatapos ay hindi nabura at ibinaba ang kanyang talam sa susunod na sandali. Kung nais mong mamatay, ipapadala kita sa iyong maligaya na paraan. Bago matapos ang tunog ng kanyang pagsasalita, si Harvey ay humakbang at sumulong sa kanyang espada. Mabilis ang swing na lumikha ito ng isang after image. Ayon, ang espada, natuwa si Tyson. Sa wakas ay nakita niya muli ang punong tagapagturo. Pagkatapos nito, ang nag-iisang swing ng taong ito ay nagawang putulin ang sandata at helmet ng mga hukbo mula sa lahat ng limang pinakamalakas na bansa. Sa oras na ito, ang kanyang swing ay nakakagulat pa rin sa buong mundo. Ang mga mata ng King of Sword ay umiikot, ang kanyang puso ay natalo ng labis. Nawala agad ang walang-malasakit na hitsura sa kanyang mukha. Sa loob ng tinatawag na walong Heaven King ang King of Swords ay itinuturing na isang walang kapantay na pag-iral. Ngunit sa harap ng taong ito, nakaramdam siya ng walang kapangyarihan. Mabilis ang taong ito, sinasabing walang martial art na perpekto. Tanging ang pinakamabilis na bilis ay ang magtatagumpay sa huli. Kinuha ni Harvey ang sinasabi sa sukdulan sa sandaling ito. Sa sandaling pinalusot ni Harvey ang kanyang espada, ang talam ay malapit na sa ng swordsman. Si Stray Dog ay walang malay na sumigaw, tumingin ka. Ang King of Swords ay hindi rin maaaring gumanti sa swing. Kasabay ng isang malakas na tunog, isang ulo ang lumipad pa'y taas. Ang mukha ay nagpapakita pa rin ng pagpapahayag ng takot sandali bago ang kamatayan. Ang walang ulo na katawan ay lumubog, pagkatapos ay bumagsak sa lupa. Ito, ito, ito. Bumagsak si Stray Dog na nakaupo sa lupa. Ang amoy ng ihi ay nasa buong kanya, marami siyang nakikitang makapangyarihang tao sa kanyang buhay, ngunit ang kanyang tapang ay nabuwal kaagad sa pamamagitan ng nag-iisang swing ng espada. Tyson, naiintindihan mo na ba ngayon? Si Harvey ay pansamantalang ibinalik ang espada kay Tyson. Ang mga mata ni Tyson ay maliwanag na nagninangning. Magalang siyang sumagot, salamat sa iyong pagtuturo, Chief Instructor. Naaalala ko ito. Okay, hindi masama. Tandaan na linisin ito. Hindi natin nais na matakot ang mga bata. Tumalikod si Harvey at umalis. Mukha siyang isang ordinaryong tao kahit na anong paraan kung sino man ang mukhang hindi siya ang nagswing ng espada dati. Sakto ng sinakta ni Harvey York ang tinaguriang ang King of Swords. Sa pasukan ng University of South Light, isang nababalisa na figure ang lumakad sa sandaling ito. Si Cynthia Zimmer ay tumingin sa oras sa kanyang telepono at mabilis na tinawagan si Harvey ng ilang beses, ngunit walang sino mang sumasagot. Ano ang ibig sabihin ni brother-in-law? Gaano katindi at hindi niya kinuha ang telepono? Medyo sumimangot si Cynthia, pumayag si Harvey na sumama sa kanya sa universidad, ngunit wala pa siya doon. Kumusta, ikaw ba si Miss Cynthia sa anumang pagkakataon? Isang matangkad at buwapong lalaki ang lumakad patungo sa kay Cynthia at magalang na nagtanong. Ako at ikaw ay isa ako sa mga mag-aaral na nag-aaral sa University of South Light. Hiniling sa akin ng guru na ipakita sa iyo ang paligid. Sumagot ang lalaki habang nakangiti. Medyo naging kao hinala si Cynthia. Paano niya hindi alam ang tungkol dito? Tumingin ang lalaki sa kanyang paligid at tumawa. Ito ang pambungad na liham. Malalaman mo kapag nakita mo ito. Si Cynthia ay mausisa na sumilip sa liham. Ngunit sa susunod na sandali, galit na galit ang lalaki mula sa kanyang kamay at tinakpan ito sa mukha ni Cynthia. Si Cynthia ay gumagalaw habang ang kanyang paningin ay lumalabo. Nanginginig ang buong katawan niya, ngunit hindi man niya masabi ang isang salita. Hinawakan ng lalaki ang kanyang kamay ng mahigpit na pagtingin sa kanyang mukha ang isang Toyota Alpha pagkatapos ay dumating, si Cynthia pagkatapos ay inilagay sa kotse. Sino kayong mga tao? Anong ginagawa niyo? Sa likuran ni Cynthia, ang kanyang head teacher, si Miss Yuna, hindi sinasadyang lumakad palabas mula sa pasukan. Nang makita niya ang nangyari, sumigaw siya habang nanginginig ang kanyang katawan. Ngunit ang mga tao sa kotse ay hindi man lang nagbigay pansin sa kanya. Agad na pinatakbo ang sasakyan at nagmaneho palayo. Sa mga suburb ng Buckwood, si Harvey ay mukhang walang malasakit habang ang isang tumpok ng mga katawan ay nakahiga sa harap niya. Dahan-daang hinimas ni Ethan Hunt ang kanyang espada at yumuko. CEO York, nakumpirma namin ang lahat ng kanilang pagkakakilanlan. Lahat sila ay mga retiradong sundalo mula sa Bansang J. Nakuha ko ito. Mahinahon na tumango si Harvey, hindi nagmadali si Harvey na makitungo kay Roy Garfield. Ngunit dahil patuloy niyang tinatawid ang ilalim na linya ni Harvey, hindi niya kailangang maging magalang. Tumunog ang telepono ni Harvey sa sandaling ito. Kinuha niya ang tawag pagkatapos sumimangot ng ilang sandali. Ang isang banayad ngunit mabilis na tono ng isang babae ay nag-eko mula sa kabilang panig ng telepono. Harvey, si Cynthia ay inagaw mula sa labas ng unibersidad. Ano? Nang inig ng bahagya si Harvey. Inagaw siya. Sino sila? Mabilis na sumagot si Miss Yuna. Alam ko kung sino siya. Siya ay isang exchange student mula sa bansang J. Dapat kasama niya ang Star Table. Agad na naintindihan ni Harvey ang sitwasyon. Dahil may mga profesional na nagpo-protekta sa parehong kay Mandy Zimmer at Yvonne Xavier. Si Roy ay walang paraan upang makitungo sa kanila. Gayunpaman, nakalimutan ni Harvey ang tungkol sa kay Cynthia. Kinuha ni Roy ang pagkakataon na pumunta para sa kanya. Ligtas na sabihin na walang pakialam sa ilalim na linya si Roy. Hilingin sa Bakud Police Station na ipaalam sa amin kung nasaan si Roy ngayon. Malamig na sinabi ni Harvey, tumanggaw si Ethan at agad na naglabas ng order. Pagkatapos ay lumakad si Ethan makalipas ang ilang sandali at sinabi, Chief Instructor, alam na namin kung nasaan si Roy. Nasa loob siya ng isang villa sa mga suburb ng Buckwood. Dapat ko bang tawagan ang mga kapatid mula sa sword camp? Pagkatapos ay sumagot si Harvey nang may kakilakilabot na pagtingin sa kanyang mukha, nasa panganib na si Cynthia. Walang oras, pupunta ako doon. Tumango si Ethan. Sasamahan kita ngayon. Ang tatlong banal ng Taekwondo mula sa Bansang J at ang tatlong iba pang mga Heaven King ay maaari ring maghintay sa iyo sa paningin. Darating sila para sa iyo. Tumango si Harvey. Ang oras ay ang kakanyahan. Sa mga oras na tulad nito, ang dalawang ulo ay mas mahusay kaysa sa isa. Sa isang villa sa Buckwoods Heart River Bay, ito ay isang napakalaking distrito na binuo sa loob ng maraming taon mayroon lamang isang villa sa loob ng buong distrito. Ang villa mismo ay nakatayo sa tuktok ng isang peninsula. Ang mga kalsada na nakapaligid dito ay matarik na parang isang natural na kuta. At sa labas ng villa, sobrang makitid at mahabang pader ang nakapaligid dito. Ang mga decorienting wire ay inilagay sa buong dingding. Ang mga panlaban ay sobrang higpit. Halos isang dosenang tao ang nagbabantay sa pasukan. Lahat sila ay matangkad at malakas na lalaki na may suot na uniporme ng camouflage. Parang mga retiradong sundalo mula sa Country J. Isang sasakyan lang ang dumating at nagpark sa pasukan ng villa. Naglakad palabas ng sasakyan sina Harvey York at Ethan Hunt at iniwan ang kanilang mga jacket. Pinaplano nilang mag-iwas ng maraming dugo sa gabing iyon kaya kinailangan nilang iwanan ang ilang malinis na damit kahit na ang lagayan ng sword ni Ethan ay naiwan sa kotse. Hinawakan niya ang sword sa isang kamay habang sinusundan ng malapit sa likuran ni Harvey na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Sa araw na iyon, naramdaman ng Diyos ng digmaan na sinusunod niya ang punong tagapagturo upang lupigin ang mga lupain sa nakaraang larangan ng Euro-American. Hindi siya ang taong nangunguna sa sword camp dati. Isa lang siyang ordinaryong sundalo. Ito ay pribadong teritoryo. Ang lahat ng mga nagkasala ay mamamatay. Apat na lalaki ang nagpakita ng mabangis na pagtingin sa kanilang mga mukha sa sandaling ito. Ito ang pag-aari ng Country J. Labas! Hey! Si Ethan ay kumalas ng magaan at gumawa ng isang hakbang pasulong, at pagkatapos ay lumubog sa likuran ng kanyang espada. Bang! Ang mga lalaking iyon ay agad na ipinadala na lumilipad patungo sa mga pintuang bakal. Mga bastards, hinahanap nyo ang inyong pagkamatay. Marami pang mga lalaki ang sumigaw habang nagmamadali. Ang kanang kamay ni Ethan pagkatapos ay humigpit sa hawakan ng kanyang espada. Ang espada ay bahagyang pamitik pagkatapos, ang ilang mga profesional mula sa Country J ay nagpakita ng isang hindi kapanipani walang ekspresyon, pagkatapos ay nahulog sa lupa ng paisa-isa. Hindi isang solong paggalaw, sa harap ni Ethan, ang tinaguli ang mga elit mula sa Country J ay hindi makatiis kahit isang solong galaw lamang. Sino ang nasa labas? Ang ilan pang mga elit ay nagmamadali sa labas matapos marinig ang kaguluhan. Ang mga elit na iyon ay napasinghap matapos makita ang isang tumpok ng mga katawan sa lupa na may nasirang gate. Pagkatapos ay hindi nila sinasadyang hugatin ang kanilang mga armas. Slash Naswing si Ethan ng kanyang espada bago pa nila mailabas ang kanilang mga baril. Ah, ang mga taong iyon ay hindi rin maaaring gumanti sa swing. Ipinadala sila na lumipad sa magkabilang panig, sumunod si Harvey sa likuran ni Ethan, na hindi nagpapakita ng emosyon kahit na habang tinitingnan ang tanawin. Siya ay casual na kumuha ng isang sigarilyo at sinindihan ito, pagkatapos ay mahinahon na lumakad pa sulong. Halos sampung higit pang mga lalaki ang lumitaw sa sandaling ito. Lahat ng mga kalalakihan ay nagpapatrol. Nang marinig nila ang ilang ingay na nagmula sa ganitong paraan, lahat sila ay hindi sinasadya na dumating dito upang tingnan. Ang katawan ni Ethan ay gumawa na ng hakbang bago pa man sila makalapit. Cough, cough. Ang isang tahimik na tunog ay sumigaw ng magaan. Ang ilaw ay nakasisilaw mula sa espada tulad ng ilaw ng buwan. Laban sa isang Diyos ng digmaan tulad ni Ethan, ang mga tinatawag na Country J Elite ay walang pagkakataon na makalaban. Sa sandaling ito, mayroon ng hindi mabilang na mga elite sa buong paligid na inalertuhan ng paningin. Lahat sila ay lumabas sa kanilang mga pagtatago. Matapos tingnan ng paningin ng kanilang mga kapwa elite na nagdurusa ng mabibigat na pinsala, ang kanilang mga mukha ay nawala ang kulay. Mga bastards! Hindi namin hayaan silang lumapit. Patayin sila. Nakakahiya na bago pa manilama e putok ang kanilang mga baril, nawala na ang kanilang buhay. Ang amoy ng dugo ay kumakalat sa buong looban. Ang madilim na gabi ay naging marumi na pula. Hinawakan ni Ethan ang de gamit ang isang kamay, ang isa pang kamay na nagbabantay kay Harvey habang dahandaang tumungo sila sa gusali, at sa buong prosesong ito, hindi linhin ayla ni Harvey ang isang sunto, sa pagtingin sa dose dose ng mga kalalakihan na nakahiga sa lupa, ang mga mata ng mga elit lahat ay umiikot. Ang kanilang mga puso ay pumipintig ng walang katapusan. Ang taong ito ay masyadong malakas. O sa halip, hindi siya tao. Siya ang maalamat na Diyos ng digmaan. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel. Pilipino Novel, maraming salamat po. Ang mga elite sa pangunahin gusali ay sa wakas ay naalarma. Maraming lalaki ang biglang lumitaw mula sa lahat ng direksyon. Kinuha nila ang kanilang mga baril at mga armas na malamig na bakal, at nagsimulang sumigaw ng mga babala ng paisa-isa. Swish, swish, swish. Si Ethan Hunt ay nasa unahan ng mga lalaking ito. Malamig ang ekspresyon niya. Ang kanyang espada ay kumikinang tulad ng ilaw ng buwan, at pinatumba niya ang lahat ng mga sinubukan na e-target ang kanilang mga armas sa kay Harvey. Makalipas lamang ang isang minuto, halos limampung tao ang nahulog sa tabi ni na Harvey at Ethan. Ang mga bangkay ay nasa lahat ng dako, at ang buong lugar ay isang madugong gulo. Dumating sina Harvey at Ethan sa pasukan ng pangunahing gusali sa loob ng tatlong minuto. Pagkatapos nito, ang lahat ng mga master sa buong vilya ay sumugod. Agad-agad, ang lahat ng mga baril at espada ay naglalayong sa direksyon ni Harvey. Si Harvey ay malungkot, sabihin kay Roy Garfield na lumabas. Mapangakit, alam mo ba kung sino ako? Isang lalaki na nakasuot ng mga damit na lumitaw sa karamihan, at nagtuturo at sumigaw kay Harvey. Nang ahas ka na magsisigaw sa teritoryo ng Star Chable at kumilos ng labis. Mayroon kang mga bayag, sampal, ngunit bago matapos ng taong ito ang pagsasalita, si Harvey ay humakbang na at sinampal siya. Ang kutis ng lalaki ay nagbago ng malaki, at ang kanyang figure ay marahas na umatras. Gayunpaman, huli na siya, damapo ang sampal ni Harvey sa kanyang mukha. Ang kanyang ulo ay tumama sa lupa at pagkatapos ay bumagsak siya sa isang hindi sinasadyang paluhod. Isang itsura ng pagkabigla at kawalan ng paniniwala ang kumulay sa kanyang mga mata. Siya ang Steelhead King, isa sa Eight Heaven King. Sinanay niya ang kanyang maalamat na ulo ng bakal, at ang kanyang ulo ay maaaring literal na kayang masira ang isang pader. Gayunpaman, sinampal siya ni Harvey ngayon. Hindi siya pinansin ni Harvey at nagpatuloy ng walang pag-iingat, sasabihin ko ulit. Sabihin niyo kay Roy na lumabas. Ang isa pang lalaki sa mga damit ay lumitaw. Mahaba ang kanyang buhok at nagdala siya ng aura na parang isang engkanto. Tumalon siya sa ulo ng lahat at lumapag sa harap ni Harvey na puno ng pagmamalaki ang kanyang mukha. Medyo naningkit ang mga mata ni Ethan. Naramdaman niya ang lakas ng bagong kalaban na ito. Ako ang Tiger King, ang pangalawa sa Eight Heaven King. Nang ipinahayag ang sarili ni Tiger King ay tiningnan niya si Harvey ng isang nagyayelaw na sulyap. Tunay kang may kasanayan. Dapat ay nagkaroon ka ng isang malakas na background, marahil kahit isang piraso ng Diyos ng digmaan sa labanan ng katapangan. Sa kasamaang palad, naiiba ako sa iba pang mga tanga. Ako. Ang tinig ng Tiger King ay biglang tumigil nang ipinadala siya ni Harvey na lumipad sa isang malakas na sampal. Siya ay itinapon sa kalagitnaan ng hangin, at agad na nawala ang kanyang tinig. Ngunit muli, isa pang sampal hanggang sa kamatayan. Walang pakialam si Harvey, hindi ba maiintindihan ng sinuman sa inyo? Sabihin niyo kay Roy na lumabas at makita ako. Natigilan ang mga elit ng bansa, Jay. Ang kanilang unang poot ngayon ay napalitan ng takot. Ang taong ito na nakatayo sa harap nila ay masyadong nakakatakot. Agad niyang pinatay ang dalawang autoridad sa antas ng hari na may dalawang sampal lamang. Ito ay lampas sa imahinasyon ng sinuman. Hinawakan ni Ethan ang kanyang mga labi. Paano sila nagkaroon ng katapangan upang angkinan ang kanilang sarili na mga hari na may mababang antas? Tila ang pagmamataas ng bansang J ay umabot sa isang hindi mababawas na antas. Swish! Ang isang payat na figure ay lumabas habang ang karamihan ay nanginginig sa kanilang mga paa. Siya ay isang babaeng nasa edad na may itim na damit. Ang mga peklat na crew sa kanyang mukha, na nagbibigay sa kanya ng isang mabangis na hitsura. Tinitigan niya si Harvey na may mga mata na naninikit at dahan daw ang nagsalita, binata, Talagang malakas ka. Ngunit tutuluan kita ng isang aralin ngayon. Kahit gaano ka kalakas, palaging may mas malakas. Ngayon, ako, si Dragon King. Sampal. Kumilos si Harvey. Tulad ng dati, sinampal niya ang Dragon King sa mukha. Kahit gaano ka kalakas, palaging may mas malakas. Sampal. Hindi mo nararapat na turuan ako. Sampal. Hindi ka man Diyos ng digmaan. Gaano kakatapang na inaangkin na isang hari? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatan? Kabanata 1460 Matapos ang mga paghampas ni Harvey, ang sariling ipinahayag na pinuno ng Eight Heaven King, ang Dragon King of Country J, ay gumuho sa kamatayan ng walang kabuluhan. Siya ang hari ng isang henerasyon at naging ligaw sa bansang J. Gayunpaman, siya ay talagang sinampal hanggang sa kamatayan ng isang tao lamang. Ang mga elit ng Country J ay naging ganap na mapotla sa nakikita. Ngayon, wala na silang lakas ng loob na itaas ang kanilang mga armas laban kay Harvey. Walang pakialam si Harvey, kumuha siya ng isang tisyo upang panasan ng kanyang mga daliri. Sasabihin ko ng isang beses pa, lumabas ka rito, Roy Garfield. Tulad ng para sa inyo, itigil nyo na ang pagsakripisyo sa inyong sarili. Naging patay na katahimikan ay kumalat sa buong karamihan. Tahimik sila tulad ng mga patay. Hindi nila naisip na may isang tao na maglakas loob na pumasok sa gate at papatayin ang kanilang mga kalalakihan sa bakod, sa lahat ng mga lugar. Ang taong ito ay nagkaroon din ng katapangan upang tawagin si Roy sa pangalan na lalabas. Ang hangin ay malamig pa rin, na parang yelo, ang ilan ay nabigla, ang ilan ay Solemna, na, at ang ilan ay kinagat ang kanilang mga ngipin sa pagkabigo, ngunit walang nang ahas na kumilos o magsalita. Sa ilalim ng normal na mga kalagayan, ipapalagay nila ang sinumang nang ahas na hamanin si Roy nang walang kamali-mali na maging kasiraan ng ulo. Si Roy Garfield ang tunay na alagad ni Wallace Park. Siya rin ang kinatawa ng sangay ng Star Chable ng Bansar J sa Great Country Age. Siya ay isang tao na may mataas na autoridad, kahit na ang isang opisyal ng lalawigan ay dapat na magpakumbaba sa harap niya. Tiyak, ang isang ordinaryong mukhang lalaki na tulad ni Harvey ay hindi maaaring mag sa isang katulad ni Roy. Gayunpaman, sa sandaling ito, ang tatlong mahusay na hari na nanatili sa likuran ng villa ay namatay lahat. Lahat sila ay nasampol ng kamatayan ni Harvey, at ang mga nanunood nito ay alam na si Harvey ay may karapatang kumilos ng buong pagmamalaki. Ang mga namatay ay hindi lamang mga maharlika, sila ang dakilang hari ng bansa, Jay, mga panginoon ng bansa. Nakaharap sa kay Harvey, ang kanilang kapangyarihan ay walang halaga. Paano hindi matakot ang lahat sa nakakagulat na pagtuklas? Paano sila mananatiling hindi mapag-aalinlangan? Tumanggi ka pa bang lumabas, Roy? Pagkatapos ay papasok ako sa aking sarili. Ang mga tao ng bansa J ay palaging ganito. Lahat kayo ay nagpaparada ng buong pagmamalaki. Ngunit kapag mahalaga ito karamihan, ikaw ay naging isang bangkos ng mga nakalulungkot na duwag. Ang tunay na alagad ng numero unong tao sa taekwondo. Ano ang itinuro sa iyo ni Wallace Park? Tinuruan ka ba niya na maging duwag? Ang tono ni Harvey ay hindi marunong, ngunit ang kanyang mga salita ay tinatapakan ang reputasyon ni Roy. Bang! Ang pintuan ng villa ay sinipa pabukas. Malamig ang ekspresyon ni Roy. Sa una, naghihintay siya upang kolektahin ang bangkay ni Harvey. Pero ngayon, sino ang aasa na ang stray dogs ay natapos ang lahat ng kanyang grupo? pa ni Harvey ang villa lahat. At ngayon, tatlo sa 8 Heaven King ang talagang sinampal ng kamatayan ni Harvey. Alam na ngayon ni Roy ang kakayahan ni Harvey, ngunit ang kaalaman na iyon ay pinalayas siya sa galit na galit. Ang kabisera ng Star Chable, na isa nilang pinlano na gamitin para sa kanilang pagbabalik sa Buckwood, ay isang solong kamay na nawasak ni Harvey. Bukod dito, ang mga katawan na nakahiga sa lupa ay lahat ay mga henchman at gwardya ni Roy. Noon nabubuhay, ngayon patay at ang iba ay nasa malaking pinsala. Paano hindi magagalit at mag-aalala si Roy? Tulad ng paglitaw ni Roy, ang natitirang mga elit ng Country J ay humakbang ng maingat at tumayo sa harap ni Roy, na pinuprotektahan siya ng malapit. Nakita nila ang mga sandali ng kapangyarihan ni Harvey, at hindi nila ito gaanong kinuha sa puntong ito. Maingat na pinag-aralan ni Harvey si Roy at sinabi, Garfield. Dapat sinabi ko sa Star Chable dati, na ang sinumang maglakas loob na lumakad sa South Light ay hindi na kailangang bumalik pa. Narinig mo ba ang sinabi ko? Naguguluhan ka pa rin sa akin. Gusto mo bang mamatay? Mamatay! Ang mukha ni Roy ay naging isang nakatagong ekspresyon. Harvey, hindi, Prince York. Sa palagay mo ba ay narito ako nang walang paghahanda? Naghanda ako ng isang napakagandang regalo para sa iyo.